Attorney Glenn, good morning na. Yes sir, maayong buntag sa imuha o sa imong mga staff din ha, sa mga suking tigterminaw sa DYKC, maayong buntag sa inyong tanan. Apil na gyud ang mga tuas gawas nasod, Attorney Glenn, kay naka-live streaming ta. Sir, nag-monitor man ko, oo. Ako na siyang ingis. I see. Sir, doon ay, unahon ko ni, dili lang ni sa mga dumadapig ni kanhi Presidente Digong, ni Vice President Sara, kundi sa tanang mga Filipinos, including yun, si Senador Bato de la Rosa nini. Diingon kagahapon ang US Secretary of State nga si Marco Rubio, pinaagi po sa pamahayag ni US President Donald Trump nga ang International Criminal Court false authority kuno ni di na angay ning suportaan sa mga nasod nga sakop ni ini kay makaguba kuno ni sa mga soberenya not only sa Amerika o sa tibuok mga nasod nga sakop ni ini. Attorney Glenn, unsay inyohang reaksyon ani kiningon ang Malacanang nga di kuno manghilabot si bangag aning mga pamahayag sa Amerika kay dili kuno nato kontrolado ang ilahang mga policy, sir. Oh, actually sir, I'll just answer you in Tagalog. Yeah, go ahead, sir. Go ahead. Kasama na hindi nakakaintindi ng Cebuano. Anyway, most of our Cebuano fellows, they understand Tagalog. Yes, sir. I understand, naintindihan ko yung where the United States President is coming from. Para kasi sa kanila, yung ICC interferes with their exercise of law enforcement and sovereignty, di ba? Ito naman kasing Amerikano, pakialamero. Pero, well, wala tayong magagawa if they will frame an issue as national security sa kanila. Like in the case of Iran. That's an international, that's a national security issue for the United States. Kasi naman, yung mga Iranians dati, nung revolution, si Ayatollah Ruhollah Khomeini, hindi si Khamenei, si Khomeini, yung una. Yung una, oo. Ruhollah Khomeini yun. Ito si... 1979 ba, Attorney Glenn? If I'm correct? Oh. Di ba, they were chanting death to America. They even took over the embassy ng Americans and then the hostage. Kaya nga natalo si Carter, di ba? Yeah, Jimmy Carter. So, para sa Amerika, well, I understand them na pag kinasuhan nila yung mga sundalo ng ICC, that's interference from their viewpoint. So, ngayon, ang bigger question is, anong gagawin ni Mr. Bangag? Nice, sir. That's a bigger question kasi well, Secretary Rubio, sinabi niya na they will actively campaign to demolish and dismantle the ICC step by step. And that's very good news for us who believe in President Rodrigo Duterte. So ngayon, siguro meron niyang mga akibat na sanctions kung hindi ka susunod sa gusto ng mga Amerikano. Ito si Marcos, si Bangag, please understand me, ha, sir, mga kababayan. Yeah. Go ahead lang, sir. I will never address him as president. To my mind, my natural mind and my legal mind, hindi yan totoong pangulo. Kasi nga, tulad na ng sinabi ko, dinaya niya yung halalan noong 2022. Dinagdagan niya yung boto niya. Ang bawas sa iba. Kasi hindi ka naman pwede mag-produce ng boto. Otherwise, kung mag-produce ka lang ng mag-produce ng boto, magdagdag ka lang ng magdagdag, ilalagpas ka sa total number of registered voters. So kung nagdagdag ka ng boto sa'yo, para sa'yo, Mr. Marcos, nagbawas ka ng ibang kandidato. That's plain and simple, dagdag bawas yan. And I stand by my allegations, nasa sworn statement ko yan. Pinalimpaan ko yung aligasyon ko lamang kay Marcos at hindi naman sinagot nila. Until now, sir, wag sila mutubag bitaw ginanang imong allegations? No, they never, ang kanilang ano, you know, sir, mga kababayan, kung nakita nyo, meron ng vlogger dyan na, famous vlogger na inaresto, di ba, sa hotel. Yung Peanut?
Mo ba na? Oh, sinabi niya, kaibigan ko rin yun eh. Sinabi niya, bakit ako ang ina-aresto doon? Si Glencho, ang daming sinasabi, hindi niyo ina-aresto. Hindi niyo pinakasuhan. Siyempre, takot yung mag-asawa na kasuhan nila ako because yung kasalanan nila sa bayan, mabulat-lat ng gusto. So what they're going to do is ignore me. That's exactly what they are doing. For more than 2 years, mahigit na lamang taon na yung sinumpaang salaysay ko, nakatiwangwang dyan sa Facebook. Post ko. Minsan, tinatanggal nila. Ibinabalik ko. Because of the truth. Totoo naman ang nag-provide ng ebidensya ng gaya. Actually, sa Marcos mismo, ako mismo ang sinabihan niya. Kumbaga, kung iupo mo ako dyan sa witness stand, personal knowledge ko yun. Sir, ganito lang, Attorney Glenn, being a former congressman, kung ila kang ikiha, duha lang akong pagsabot, posibleng mubuto, ang dugay na kayong bumubutong hubag against the president. Ikaduha, basin on niya, og ang kumilik ma-appeal sa imong mga pasangil because ang mukanda kong election is kumilik. Yes. Oh, actually, hinahaman ko yung mag-asawa na yan eh. Kasi wala ako. Because I will take it as the best opportunity for me na ibulat-lat lahat ng takot sila. Because alam nila na may kasalanan sila sa bayan. Alam nila na kaya nila yung eleksyon. At alam nila, alam ko yun. Kaya, forgive me, sa bayan, hindi ko talaga tatawagin yung presidente. Bangag na lang. Because that's more factual. Mas fit kayo o niya, murag dapat mo sa iya. Oo. Factual talaga. Hindi typographical error. Darating tayo sa mamaya. So, ito ngayon ang problema ni Bangag. Pwede natin i-highlight yan kay President Trump eh. This guy, cooperating with the ICC, ayan, sinurrender niya si President Duterte na hindi man lang niya sinunod yung Rome Statute na kailangan mo munang ipresenta si President Duterte sa local court. Pero wag gid sila maminaw na sir, nagsige hinuon og ano tong Article 17 of the Republic Act 7851, I think 7851 kung wag mo sayop. Hindi, sundin natin yung Rome Statute kasi pinirmahan ninyo yun eh. We are also bound by that international treaty. Kung i-present mo yan sa local court, walang masama. Walang masama na i-present mo sa local court. Bakit hindi mo present? Dahil kinidnap mo, Mr. Marcos. And you cooperated more than what is required of you. So yan, pwede nating i-highlighten kay President Donald Trump na itong bangag na to, bangag na nga, tulo pa yung cooperation sa ICC. At huwag ka maniwala dyan, bangag yan, sinungaling yan eh. Now, sir, kaniron, pila man ka, kung doon na lang kay ideya, pila man kayo kanasod ang nag-finance aning International Criminal Court para mag-exist sila kay matod pang Presidente Donald Trump aron mabungkag na yung existence, ma-dissolve ang ICC nga fake authority, kinahanglan dili na maka mo-suporta financially ang mga nason nga sakop nini. But as to when dili na to mahibaw-an kung kanus mahuman ang mabungkag ang maong International Criminal Court. Yes, of course. Kung mabungkag ang ICC o ma-dissolve yung ICC, wala na silang authority to detain President Duterte. Kailangan na pauwiin yun. Sir, putlunti ka, kung mapapauli si Presidente Digong tungod kay ma-dissolve, as for the sake of discussion lang, mapapauli si Presidente Digong diris Pilipinas, si Senador Bato Mugawas na pod kay karon nagpabiling nagtago-tago because doon na say pending warrant of arrest from ICC. Unsa may mahitabo sa atong Philippine government nga ila man ang gitolerate kadtong warrant of arrest ni President ni Senador Bato, ma-consider ba tong nulo na? Yes, wala na siyang visa. Kasi kung ma-dissolve yung ICC, but I doubt it na ma-dissolve yan kaagad-agad. Going to your question nga pala kanina, sir, sinong nagpifinance? Mostly European countries yan. European Union and European countries ang nagfi-finance niyan. Yung ICC. So that's my answer to your question, but I have no idea how many countries exactly are funding them. Pero kailangan nilang magpakita ng gusto silang magpakita ng agi ba para the funding will continue. Now, Attorney Glenn Chong, right now is si President Duterte. Now, Attorney Glenn,
kaning mahitabo pananglitan lang ma-dissolve karong tuiga or even in the next year 2027 unsay paagi sa imong nahibaw-an pinaagi aning International Criminal Court kung wa na sila authority gyud murag nabungkag na sila si Presidente Digong kinsa may mo order to release unya papauli os Pilipinas still the ICC pa ba? Well, it depends on how they will be dissolved. If well, automatic naman yan siguro, sir, when the ICC is finally dissolved. There's no more authority or legal basis for continuing to detain President Duterte. And then yung Netherlands, they will have to release President Duterte kasi wala na yung ICC. Hindi naman si President Duterte dinitain under Netherlands law. Yeah, bitaw. Under that law. So, without legal basis, they will have to release President Duterte and all the arrest warrants they issued will be null and void. Wala nang bisa yan. Kaya kung atong basihan ang Philippine laws good, Attorney Glenn, di man gud maka-release ning kaning mga prison officials kung why court order. What if kung ma-dissolve na, yun, wa na sila authority, so dili kid sa mo order. Palihog kong explain na Attorney Glenn. Depende yan, sir. Kung how, yun nga sabi ko kanina, depende how it is actually dissolved. So, hindi naman yung ICC, if they voluntarily dissolve, then they will issue all the necessary orders for release. I believe nga napay laing piniriso dito. Kauban ni Presidente Digong on the other side. Meron pang iba. Well, it all depends on how the American government will pursue its plans. Pero alam mo naman si President Trump, pag gusto niyang gawin, gagawin talaga niya yun. Mainta That bodes well for us. Isang issue yan na pinangambahan na ngayon ni Marcos, ni Bangag, na hindi niya na-factor in because it just came out of the blue. Now, Attorney Glenn, kani nga punto, what if kung mauli gyud, assuming nga mauli sa Presidente Digong Duterte next year kung ma-dissolve ang ICC, unsay epekto ani sa presidency ni Marcos o unsa ka baga sa mga Pilipino nga mohango pagbalik niya nga mo epekto in politically diha sa kahabig ni Vice President Sara o sa kang Marcos pod sa iyahang administrasyon? Well, I think that's one possibility na Marcos will be booted out of office, which I love to see. Now, sir, ari ko sa impeachment trial kagahapon alas 8 na gabi, actually alas 8 na to nahuman, wala gani ko katiwas og tan-aw sa cross examination sa defense ni Attorney Mark Vinloan o niya doon na pay redirect ni Attorney Attorney Ligutan, and then naapoy recross punan pas mga questions sa mga senator judges. Sir, akong pangutan na kayo nakabantay ko, ang mga both private and both defense o prosecution, dili ba maka kanabang object sa mga questions ngadto sa mga senator judges? No, I don't think they can object. Dili, wa kabantay nga bisag nailagpas kayo mga questions. Ang buyag ang presiding officer naman like katong gihimo ni Senadora Risa. Sir, ingon na lang ani, sila ang Ginoo dyan. Sila ang Diyos dyan sa loob ng impeachment court. So, yung abogado, both defense and prosecution, they are mere mortals. Now, balik ko. Unsay imong tan-aw karon diingon kagahapon si kagabi ako nabasa ko na lang ni karon ganilang kadlaon si Attorney Lorna Capunan ang giingong volunteer kanani ang lawyer sa habig sa prosecution niingon nga dili na nila i-present karon sa witness stand si Attorney Zulaika Lopez o si Captain Belinda Bilio katong duty officer sa House of Representatives during the contempt katong pagkapriso ni Attorney Lopez tungod kay redundant na daw, irrelevant na. Redundant din, nagdoble, o niya, na-surplus na daw. Sa unay mong tanaw, daa sa habig nga, sa depensa, wa ba ni sila ikahadlong ka basig kay hostile witness man ni si Attorney Lopez? Wa ba ka ni sila ikahadlong ka mayagyag na hinoon, o unsay mayagyag? Sir, I was listening to Attorney Capunan kagabi. The reason why they are
dispensing with Attorney Zulaika Lopez and si Captain, may isang captain doon na Captain Belinda Bilio. Belio, is that merely corroborative lang naman daw yung statement, yung evidence that they are planning to extract from these witnesses. Ang nakita kasi nila, day 5 na kahapon. And then, Duha pa ka dalawang witness. witness pa lang ang na-present nila. So, lalagpas yan, kung ganyan, the way it's moving, baka umabot tayo ng 2028 at hindi ma-impeach in dahil. So, timbang-timbang na lang siguro nila na kung magpapatuloy tayo, we have more than 90 witnesses at the rate of 5 session days, dalawang witness lang, abutin talaga tayo ng 2028 dito at hindi na-impeach Vice President Sara Duterte. So, siguro may order ang palasyo, may order yung bangag, na madaliin nyo yan daw. Well, that's just my conjecture. Thinking ko lang kasi naman, ang director naman talaga ng impeachment na yan, si Bangag, lalo na yung asawang mukhang halimaw. Oh, totoo. So, sir, di apay lahi punto. Pro bono daw. Volunteer lawyers, mostly wa sila mo ingong word nga mostly, pero ang ilang giingon nga, at I think tanan, kaning mga abogado sa prosecution, pro bono or libre, voluntaryo. Sir, sa duha, ikaw abogado, before ka nahimong congressman, Attorney Glenn, nanglaban sa ka dito sa Husgado, mo consume kag 4 to 5 hours sa pagbarog lang niya, direct examination sa imuhang kaugalingong witness. Libre? Sir, you have to think it this way. Yung mga abogado, hindi kami pwedeng mag-advertise. Diba? Yes. Hindi kami pwedeng mag-advertise ng aming expertise because that's prohibited by our By the Supreme Court. ng aming Code of Ethics. Unlike sa Amerika. Grabe na, pero stingay dito mayo, tinood. Oo, ang laki ng billboards ng mga mga injury lawyers, damage, di ba? Lalagay nila yung Dagko kay mga billboards. telephone number nila, expert in injury and damage cases, ganun. Pwede yun sa kanila, but the Philippine context is more stricto tayo. So, for a lawyer, the impeachment proceeding provides the best opportunity to publicize your expertise, to publicize kung gaano ka kagaling. Or worse, kung magkalat ka doon, that's a different story. Pero that's a motivation on the part of a lawyer na kailangan ko magpakitang gilas para mas karoon ako na mas maraming kliyente. So, that's one. That's a possibility, of course. But we cannot also discount the possibility na may bayad at binayaran. Honorarium, perhaps, ang tawag, but not actually professional engagement. Honorarium. Travel expenses, transportation expenses, representation expenses, pwede yan. And we are not privy to that. I am just saying that it is a possibility. Although, sinabi ko rin na it could be purely pro bono because ang habol ng abogado is publicity. Pagbakitan nilas. Okay? On the other hand, it does not prevent the public prosecutors, the congressman, from giving them honorarium or whatever other kind of fees you call it para meron silang at least matanggap. Nagutalo ko ni mo ni Attorney Glenn because, una, daghan kayo sa mga nagtanaw sa proceeding, sa impeachment trial, sa Article 4 pa lang. Ningon sila nga, imposible o why madawat nga bayad. Regardless of kung saan klaseng bayad, nga why resibo or na-resibo because dunay intel funds ang presidente, ikaduha, pwedeng ihatod pinagis malita. Sir, ingon ana ba daw na kamong mga abogado na po mo na ayan ang mga thinking? Ganito na lang, sir. Yung babaeng mukhang halimaw, yung asawa ni Bangag na Bangag din, pera-pera yan.
Yung utak niyan. Tandaan nyo, 6 na taon akong nagtrabaho dyan sa mag-asawang bangag na yan. For free. Wala silang binayad sa akin kahit piso, paulit-ulit ko yung Pero sasabihin. ikaw refuse to accept the payment. They never offered, and I never billed them. Yun. Hindi naman sila nag-offer na magbayad. Hindi rin ako nag-bill sa kanila. Because, ang sa akin, that was my advocacy. Tinutulungan ko sila dahil I stand for clean, honest, credible elections. At the time, naniniwala naman talaga kung dinaya siya ni Leni Robredo. Isa pa yung mandarayang bruha na yan. Dinaya talaga si Leni Robredo. So, when they called me to explain to the foreign media and local media kung paano dinaya, ginawa ko yon. Wala kaming agreement about payment. And I never expected any payment because that was my advocacy. Yun yung talaga yung pinaglalaban ko. Maging malinis, marangal, mapagkatiwala ng halala natin. Dahil dyan, yan ang ugat ng lahat ng korupsyon, lahat ng flood control scam, lahat ng other scam, lahat ng problema ng bansa natin. Dyan nagsisimula sa eleksyon na dinadaya. Kasi nga, tulad na ng sinabi ko, binibenta ni Comelec at ng election provider nila ang mga election post, ang mga posisyon. Yung mayor siguro ngayon, congressman, 100 million. Kasi nga niya ba ibabawiin ng congressman yan sa Kabanang Bayan? Kaya tingnan ninyo, yung flood control project scam na yan, that's the manifestation. Yan yung manifestation ng dinadaya na eleksyon ni Comelec. O tingnan ninyo, mga kababayan, napakulong ba ako ng Comelec na yan? Hindi. Dahil alam nilang totoo ang mga sinasabi ko. Napakulong ba ako ni Smartmatic? Si Smartmatic ang nakukulong ngayon. Nakulong to sa Amerika. O tingnan ninyo, ito idagdag ko, si President Donald Trump, 3 election commissioner sa Amerika tinanggal. Recently lang, hindi ko pa na-post yun. 3 election commissioner sa Amerika, yung election assistance commission yata yun. 3, tinanggal niya dahil sinertify na nila uli ang Smartmatic sa Amerika. Ang sabi ni Trump, nang bribe yan sa Pilipinas. Kung nang bribe yan sa Pilipinas, mandadaya yan sa eleksyon. Mas okay pang Amerika, dito pa napapresohin nun. Imagine. Ito lang mga kababayan. Yan yung patunay ko sa inyo. Na totoo lahat ng sinasabi ko. Binibenta yung eleksyon natin. Dinadaya yung eleksyon natin. Props lang tayo doon sa araw ng halalan. Yan si George. Yan yung number 1 na operator. Nakasuhan ba ako ni George? Hindi. Yung ibang critic nila, kinakasuhan nila. Ako, kinakasuhan ba nila? Hindi. Kasi alam nilang ko. Alam nilang may ebidensya ako laban sa kanila. At hinahamon ko sila, kasuhan niyo ako. Tingnan natin kung sinong babagsak. Pero sir, basig na-appeal ka sa gingaw selective justice, pareha nilang tambalos-los nga until now, pirti ka, even ako diri, halos kada adlaw mangutana kung ganong wa pa man kasuhin ng silang Garjola, Edwin Garjola, tambalos-los, o niya eventually si former DPWH Secretary Manny Bundoan ilang i-discharge from plunder tungkol kay himuong state witness. Murag appeal tingali ka sa selective justice, Attorney Glenn. Siguro, yung sa kanila, selective justice to save their friends. Yung selective justice nila to save their friends. In my case, selective justice because they are afraid of me. Correct. Sinahamon ko nga sila araw-araw. Itong halimaw na Lisa Marcos na yan, sinabi ko na sa kanya, nag-live ako one time, sinabi ko, kapag kasuhan mo ako, ibubulat-lat ko talaga because that's the best opportunity for me to insert it in the public in public records na nandaya ka. Yan, natakot. So, sir, ang palikan ako ang impeachment, unsay possibility among the 4 articles of impeachment, karon napamanta giuna mang ang 4th article, ang 1, 2, ug 3, wa pa. Now, ang ilang gingon nga 92 days lang ang trial. Kaya baka ni Attorney Glenn i-consider nimo kamong mga abogado kay bawo mo gid mo ani from cross examination from direct to cross examination balik-balik ang pangutana kaya in 92 days. Sir, mga kababayan, yung korte nga na isa lang yung judge. It takes 5 years to 10 years to resolve that case. Tingnan nyo lang yan, yung isang court na RTC or MTC, isang judge lang yan, isang judge lang magtatanong. Ito pa kaya na you have 24 minus 1, 2... 3, minus 3.
Ito pa kaya merong 21 na pwedeng magtanong about anything else, on any witness, on any issue. Kung yung isang judge takes 5 to 10 years, merong 21 dito, it takes us probably 100 years. Okay, Dugaya. 5 years, 21, that's 105 years. Oh. O kaya nga, sabi ko sa inyo, aabot tayo ng 2020, hindi pa matapos yan. So kaya, nakita ninyo nakita ninyo yung reaction ng prosecution, labas tayo ng testigo, para mabawasan yung trial days. And hindi naman araw-araw yung hearing, o 3 beses ng isang 3 days lang. 3 days lang. Kung yung mausap pa kailang scheduling, after the SONA. Pero sir, mga kababayan, looking at it the other way, tandaan ninyo, lahat tayo nakatutok doon sa impeachment. Kahit ako, nanonood. Nakalimutan natin yung flood control project. Yes, the best. Kami din sa Cebu, sir, doon namin interest. Nga doon ay mga kongresistang mga priso, supposedly. But until now, wapagani, ultimong hudlat na lang ni Boyeng Rimulya, until now, wag yan. Sir, tingnan ninyo, mga kababayan. Ang lahat ng Pilipino doon nakatutok sa impeachment. That's the most effective distraction for Marcos. Na hindi na mapag-usapan yung flood control scam because ultimately he will be responsible for all of it. Tingnan ninyo. Kung si Marcos hindi ang mastermind, kung hindi siyang mastermind, hinabol na niya lahat yan. Hinabol na niya lahat yung mga congressman na kumita ng husto dyan. Si Arnie Teves na napahuli talaga nila. Bakit si Saldico hindi? Si Marcolita. Hindi, bakit yan? Oh. Si Teves, inano talaga nila, hinanapan talaga nila ng paraan na makuha nila. Makuha nila, yes. Renesyon nila ng gusto yung East Timorese government. Ito ngayon, bakit si Saldico hindi nila Ikalimtan na po. Gikalimtan na sad. It's because mas marami. Totoo yung sinabi ni Saldico. Takot si Marcos dyan. So, ibig ebot pa sa bot at Attorney Glenn? Tama si Manong Chavit na si Marcos talaga ang mastermind dyan. And that's what I also firmly believe. Given the fact na yung babae niyang asawa na mukhang halimaw, mukhang pera. No, sir, given the situation nga, karon wa na mo kalimtan ni Saldico, unsay mahitabo, if ever, nga, dili gyud ma-impeach si Vice President Sara. O niya, mudaog, pagka-presidente, assuming, sir, for the sake of discussion lang para sa mga dumadapig po, mudaog pagka-presidente in 2028, kung ikaw, sir, Attorney Glenn Song, former congressman, unsay imong unahon pagpagukod sa gobyerno nga kaming mga Subuano nagkinahanglan pud ming naapoy sample diri from Cebu nga mapriso. On your own, sir. Hindi lang, sir. Hindi lang sample from Cebu. It must be a sample all over the country. Pero, the next government must manifest to the people. Ipakita mo sa taong bayan na you will clean up the mess of the flood control scam para hindi na ito maulit-ulit. Tuldukan natin ito at ikulong lahat ng dapat nakulong. sir, Ikulong my question ni mo, Attorney Glenn, kanang pagutan na ha, ibalik ko ni, ang ombudsman is a constitutional body. 7 years ang appointment without reappointment. What if si Vice President Sara will become the president? O niya, ang ombudsman still si Boyeng Rimulya na ay maani ang mga Subuanon or the Filipinos nga gustong mapapriso ng mga tulisan nga the only investigator ang ombudsman raman. Sa mga bawan. Kung ako ang nasa kalagayan ni Inday as president, dalawa lang naman ang papipilian ni Rimulya as far as I'm concerned. Resign or be impeached. O yun. Kung ako ang presidente, yun ang i-offer ko sa kanya. Mag-resign ka or i-impeach kita. Anyway, Attorney Glenn, kanina nga sa kanaghan nga mga higayon, sir, lipay yun mi, nga imong matubag about di ay si Ma'am Jessica ang maayong buntag. Ang iyang word din, ako i-word for word pagbasa, ayong buntag, Glenn, kumusta ka na? I believe nga, imigo ni mo na, sir. Kailan ni mo? Yes, ma'am.
So, I'm Attorney good. Glenn. Okay, I'm still fighting. Sa Attorney Glenn, hopefully, from time to time, manawag mo nimo while ongoing pa ang trial sa impeachment court against Vice President Sara. Sana hopefully, di ka papulan sa mga pangutana for the sake sa mga Cebuanos o mga laminaw na mo on air. Yes, sir. Before we end, nabasa ko yung report ninyo, yung kay Terry Ridon, Ayan. na sinabi niya na regardless of the technicalities, the threat remains, di ba? Para yun yung message niya eh. Nandyan yung threat ni Inday Sara. Yeah. Regardless of the technicalities, ito lang masasabi ko. Kasi sabi niya, hindi raw nakaka-apekto yung technicalities doon sa threat ni Inday. The threat na ginawa ni Inday remains standing. Ito lang ang masasabi ko. Ang nag-testify dyan, NBI, National Bureau of Investigation. In fact, sa isip ng taong bayan, between PNP and NBI, mas matimbang ang NBI. Kahit ako, nung pinatay yung personal aid ko ng mga pulis, siyempre, ang tinakbo ko NBI. Because that's the foremost law enforcement agency na pwede mong pagkatiwalaan. And then, nung nag-render ng report, si Vice President Sara Duterte ay Secretary of Justice. Tinanong siya, ano ito? Ang sabi ng agent, itong director na to, si Loto. Ano yan? Typographical error. Hindi maging typographical error ang Secretary of Justice. Alam ng taong bayan na hindi naging Secretary of Justice si Inday Sara, Secretary of Education. And that is not a typographical error. Pag sinabi mong typographical error, siguro yung pangalan ni Manong Uka o pasaporte, nawala yung I sa dulo. O that's a technical, that's a typographical error. Wrong typing. Pero pag sinabi mo Secretary of Justice, that's a factual error. Fact yan. Factual error yan. Hindi yan typographical error. Hindi yan mere technicality. Sir, sa mga husgado, Attorney Glenn, naamon ko yung mga libel nga cases po, olo na dismiss itong uban, kanang typo error, kasagaran o Sara, daghana ka ng kaluha. Sir, ito yon. Beyond technicalities, kung ako yung judge, hindi, the technicality cannot be brushed aside. Hindi mo pwedeng ibaliwala yung technicality na yan because it goes right into the quality of the investigation. Bito? Murag. I don't know sa impeachment court lahi man gid sa regular trial courts mayon mangani gyud nga ipausab gyud ang mga kanang typo error bisag usa lang ipa-correct sa open court pero kani mo mag kalaghan mo to kagahapon ang kuan ni Attorney Mark Binloan. Kaya nga, sir, ang tawag ko dyan, Mr. Typographical Error Witness. lahat ng mali ang date. Hindi yung typographical error ang mali ang date. That's a factual error. Kaya nga, sabi ko sa inyo, mga kababayan, technicality man yan, but it goes into the quality of the investigation made. So, ibig sabihin, how-saw yung investigation ninyo. Kasi mali-mali eh. How-saw, binadali ninyo because you want to pin Inday Sara Duterte. That's not fair to her. Imagine that you are supposed to be the foremost law enforcement agency, investigating agency of this country. Imagine, hindi ka makapasok. Ang hinahanap ng NBI, CPA lawyer, just like me. CPA lawyer. Imagine, CPA ka na, lawyer ka pa, tapos, ito, Secretary of Justice, mali yung date. Sir, during the time, sir, di ba si Buyang Remulla pa ang kuan, DOJ, Secretary? At that time, yes, siya yung Secretary of Justice. So, kuan sa mga typographical error came from the Department of Justice Secretary mismo office. Sila yan. Imagine, yung NBI sa kanya under sa kanya. Yes. No, other sa Bureau ng DOJ. Gusto kong sagutin yan si Ridon. Kasi buwa kay baba kanang taga-Bicol buwa kay baba sir. Buwa ang baba eh. May patsaktan o kuhan bato. Now, ito pa. Sinabi niya, the threat remains. As if the threat was unprovoked. Yun ang drama nila eh. This is an unprovoked threat. Mali. Merong Operation Romanov. That's the basis for Inday to make that alleged threat. So, hindi siya unprovoked threat. Ibang usapan kung unprovoked threat.
Walang, Bitaw. nagbanta ka lang na wala man lang rason, wala man lang pinaghugutan. Iba yung kay Inday, may pinaghugutan siya, yung Operation Romanov na yan. Kaya nga sabi ko, Lahi daw, sir. Attorney Glenn, akong putlan tika, ang katong Operation Romanov in Russia, presidente itong gihurot yun og pamatay ang ilahang pamilya. Kay magilad na kayo. O niya, doon na natukod na ay RFA, Romanov family, in 1900s na, ba't katong Romanov, 18th century pa? Sir, tagay ko may gamay background, para sa mga naminaw na to, Attorney Glenn? ito yan, si Tsar Nicholas II. Yeah, Siya yung emperor. That's the equivalent emperor of the Russian Empire at that time. Ano pa sila? Imperial Russia. Si Tsar Nicholas II, ang asawa niya si Alexandra o Alexandrina. May 4 siyang anak na babae, may isang anak na lalaki, si Alexei. Kaso si Alexei, because of interbreeding among family members, sila lang yung nag-aasawa. He became hemophiliac. So, si Alexei, hemophiliac, hindi nagkaklat yung blood, if I get it right. Hindi nagkaklat yung blood. Diba, pag nasugatan ka, maya-maya, namuuna yung dugo at hindi nalalabas, di ba? That's blood clotting. That's blood clotting. Yung sa kanya, tuloy-tuloy yung paglabas ng dugo pag nasugatan siya. Kasi hemophiliac siya. And that's the result of inbreeding. Sila yan. Kasi I think pandin niya si Alexandra, yung asawa ni Tsar Nicholas II. To cut the story short, nagkaroon ng revolution na takeover ng Bolshevik. Yung Russia. So, pero at the time, he was still there, hindi pa naman sila kinulong. But because natakot yung mga Bolshevik na the royalists, yung mga loyalista ng Imperial Russia, ng Imperial family, will free them. So nilipat sila sa Yekaterinburg. Itong Yekaterinburg, ito yung, it's a city in Siberia. So, doon sila nilagay until the Bolshevik decided to eliminate them. Gihurot yun na patay. So, one night, because natakot na kasi yung mga Bolshevik because the White Army, yung mga Russian imperialists were already approaching Yekaterinburg. So, inano nila, nilagay, they were roused from their sleep one night, early morning yata yun eh. Ginising sila. Sinabi sila, mag-photo op tayo. Mag-photo op daw sila. So, nilagay sila doon sa basement, pinaupo sila lahat, and they started firing. Sinabihan sila na mayroong death sentence sa kanila. So, pinagbabaril sila. So, si Alexandra, I think, niyakap niya yung anak niyang lalaki because that was the sole heir to the throne. And then, may kasama pa doon na yung mga valley nila. 2 o 3 yata. Now, mauni, ang posible di ay nga gikahalukan ni Vice President Sara base sa statement po ni Mayor Master Duterte nga base og nahadlok po nito mas taas niya tungod kay basin og mapareha sila adtong Romanov. Yes, pinagbabaril sila lahat and they all died. So, they were buried. Actually, nilagyan pa ng asido yung mga katawan nila, bangkay nila para hindi ma-recognize. Then they were buried. And then way back in the early 90s, 2000 ba yun, na uncover yung kanilang graves. And then they were brought back to Moscow and they were reburied with imperial honors. Still ano? Pero merong isa yan, babae, na next to Alexei na merong conspiracy theory na hindi siya namatay. So merong nagpanggap niyan somewhere in Europe na siya yun. I forgot the name. I forgot the name of that princess. Nagpanggap na siya yun. Hindi siya napatay. But the truth is, all of them were killed. Napatay talaga lahat yung members ng Romanov. Attorney Glenn, sa di pati kabuhian day mga komento kanilang tulo kay murag mao ni dul-duol gyud duol kayo
mga istoryahan na to on air karon. Matod pa ni Ludwig Umiga to recall sa imong interview with former Congressman Jing Paras previously nga niingon siya unsaon nila pag-impeach si Vice President Sara nga pagsugod pa lang sa ilang filing sayop na daan, just sharing daw. Matod pa niya, di pa yung sumpay, ingon siya nga sakto gina si Attorney Glenn Chong nahanaw sama sa bangaw ang flood control investigation. Di po yung usa, ako ning batchmate si Engineer Chris Labiaga, ningon siya, maniobra na ni Boyeng Rimulya. Grabe ang sindikato sa gobyerno karon na aghapon na sa kinutub, na doon aghapon na kinutuban, sir. As to the question of na ay kinutuban, when? That's a big question of when it will happen. It's not a question of if. Hindi yan if, but it's a question of when. Because all good things, as far as they are concerned, all good things will come to an end. At tinagnan, salamat sa time, yun ha? O niya, hopefully, di kapulaan sa among mga, para po di benefit sa among mga tigpaminaw, nga, Yes, sir. dinis, mga Bisaya, at Tagalog, ug to sa abroad. Oh, yes, sir. I will always make myself available to you and to your listeners and share what I can. Basta tandaan natin, mga kababayan, na distracted tayo doon sa flood control scam. Balik natin yun. Balik natin yung narrative na yun. Let's continue to demand for accountability. Di pa yung sasaray, pahabol. Si Attorney Glenn Chong hinaut sa sunod election, mag-senador, mo support yun mi, tanan, ha? Amping kanunay, Attorney Glenn, ikaw sa akong barkada, sa Bayigan. Ako lang tubagon kadali. This I can assure you, marami naman nagtatanong sa akin kung tatakbo ako. I will not actively prepare. I will not actively court your votes because if that office is intended for me or whatever other office intended for me, it will come to me. And I will serve you the best way I can. Like the way I did noon sa Biliran. Hindi ko naman binalak na mag-congressman ako eh. Bitaw. I would have preferred my private life. Walang gulo sa buhay. Hindi ko kailangang magdagay ng security. Hindi ko kailangan sumakay ng armored car to protect my life. But things happened. Hindi ako nag-prepare. And then dumating yung pinatay yung former governor namin, si Danilo Purilla, dyan sa Cebu. Yung binaril sa likod ng ulo niya. Nalimot ko, o sa galit des barko? Sir? Nakalimutan ko yung barko. It was a Sulpicio. Sulpicio yun eh. MB Cebu Princess. Pagkanaog man to? Cebu Princess. Cebu Yes. Princess yun. Oh. MB Cebu Princess, Sulpicio. Nung bumaba siya ng barko, binaril siya likod ng ulo. Likod? Then, yung asawa kasi nakatawag na ng pulis eh, kasi nakita na niya yung assassin sa loob ng barko eh. So yung pulis nandun na sa baba ng hagdanan. So pagtakbo niya, nahuli siya ng mga pulis. So, it turned out na bodyguard siya ni Espina. And then, walang lumaban para sa kanya. I was the only one who came out for him. That was 2007, Attorney Glenn? Yes, 2006, September 6, 2006 yata, yun nangyari. So, lumabas ako sa radyo. Kaya pinatikos ko si Espina. But the person who actually egged me to do that, si Heidi Acuña, ABS-CBN. Classmate ko yan sa law school eh. Judge na. Judge na siya, karon, Attorney Glenn. Ano, sir? Judge na. Presiding judge na sa RTC. Congratulations, sir. Tumawag yan sa akin one night at sinabi niya, Glenn, what are you doing there? Hindi ka ganyan. Hindi ka tahimik na tao. Alam ko, when there's an injustice, you will fight. Why are you silent? Kayo IPP dyan. Bakit tahimik kayo? But the following morning, I went to radio, binatikos ko na si Espina. And that's when it started. Until dumating yung election, walang tumakbo. Ako na lang natira. I won. So yun ang hindi ko sabihin, mga kababayan, hindi ko hahabulin yung posisyon na yan. Because if that position is for me, it will come. And I will serve you the best way I can, like I did sa Biliran. Attorney Glenn, salamat kayo, ha? May buntag ni mo, amping kanunay. Sir, thank you. And thank you for having me in your program again. Until next time, mga kababayan, maraming salamat po sa inyo. Keep safe. Si Attorney Glenn Chong, former Biliran Congressman, yang kipasabot, ha, nga, inikpangutanan to Bisaya mas komportable nga tubagon niya sa Tagalog kay para sa mga naminaw na to, not only Cebuanos kundi apil lang dili kasabot og Binisaya
Iyang gi Tagalog. But mauna, Bisaya yung kayo sa Franklin. Classmate to ni Judge Heidi ako niya.